Love. Ito po yung old na cathedral, mga kababayan ko. Dito rin po ako lumaki sa Dagupan. Dahil dito po ako nag-aral. Ng high school, tsaka elementary. College na rin. Bali, mag-start po tayo sa... Dito po yung sa likod. Pero ang main door po dito ay nasa harap. Ito po. Kasi pina-open lang muna. Pero ang ito po yung old na church. Ito po yung sa una. Tapos na-renovate ulit. Bali, ang pupuntahan po natin ay yung nasa harap po ng main door nila. Bali sa palengke po doon. Yun, dun sana po tayo dadaan. Pero dahil po sa market po doon, ito po yung confession room. Ganito po kaganda ang confession room. Bali, luma na po ito. Naabutan pa po namin to. Tignan nyo po yung pagkagawa ng bricks niya. Talagang pulido. Ito po. Pulido po siya talaga. Bali, ang main door, dito po talaga ang main door. Dito po ang main door. Ito po yung confession room. Ganito po kaganda. Filipino ang nag-design po nito. At dito na po to ginawa. But, I don't know if anong klaseng wood po ito. Probably is Nara. Kasi para mas matibay. O kaya mahogany. O yakal. Depende po. Yun po. Ang ganda. Di po ba? Bali pag may may procession po tayo ng mahal na Panginoon. Ito po yung ginagamit nila. Ito po yung kanilang main door. Main door po ito na simbahan po natin. Ganyan po kaganda. Ito po ang gumawa po dito ay Pilipino. At po ito, medyo bakal po ito. Pamatibay. Main door po ito. Pero hindi na po dito yung kasi market po yung sa nandito. At may school po dito, St. John. School ng elementary tsaka high school. Pero kung may kakasal naman po, as request, nandito po yung entrance po natin. Ganito po kaganda ang ating simbahan na St. John, the Evangelist of Dagupan City. Bali, I will give the description at kompleto po yung description naman sa through Google site ng Wikipedia. Pati schedule po nila. Ang ganda po, di po ba? Yan. Ang Pilipinas ang pinakamarami po na as a Roman Catholic po sa atin. Bilang Katoliko din po. I was born a Catholic. And noon po, I miss the times na pag every 6 o'clock ay meron po tayong Holy Rosary. At lahat po dapat po nasa bahay na. Siyempre, dahil magro-rosaryo po tayo. Pero ngayon, dahil sa modernized na at hindi na po gaanong dahil lumaki po ang bilang din ng mga born again, mga Christian na mga religion.
Pero syempre po, more than 80% pa po ang dami ng as a Christian Catholic sa Pilipinas po. Ganito po kaganda ang designs ng ating Katoliko. Bali na features ko na po ito sa una ko pong na feature, pero dahil po sa minsan tinitingnan po natin pagka syempre nag-i-improve din po tayo sa pag-share ng ating content. Dahil sa modern mga equipment, papalit-palit po tayo kasi ng ginagamit nating gadgets. Pero I'm more comfortable sa cellphone and 360. And pag i-share ko po sa inyo kung ano po yung ginagamit ko sa pagbablog po natin. Bali dito po yung sa choir. Pag nagka-choir po sila, naging choir din po ako dati sa high school. Ito po ay purong bakal po ito. Bakal po yan. Kasi pag kahoy po, nag-iiba po yung form ng kahoy natin. Bali, ang Station of the Cross ay made of wood. Na carvings. Iba-iba pong klase ang ginagamit sa pag-design ng ating sa Station of the Cross. Pero ang na-features ko na po dun sa is yung Mount Zion Pilgrim Mountain. Yun na po yung para sa akin ay pinaka maganda po dito sa part ng Pangasinan. Matagal na po ito, pero tingnan nyo po ang bricks. Kasi sa Santa Barbara, Pangasinan, papasyal din po tayo doon sa mga entrepreneurs ng mga bricks. Doon po nila ito niluluto. Niluluto po ito sa kahoy. Kaya may kamahalan. Pero pulido naman po. Actually, ganito po yung gusto kong design. Simple lang. Ito po yung pinoprosesyon pag mayroon po tayong posisyon na ginagawa. Sila po ay nilalagay po dun sa yung may cart na gulong. Yan po si Mama Mary. And then our Savior of Almighty Lord Jesus Christ. Ito po yung ginagamit nila sa procession. Pag pinoprocession po nila, Nuestra Señora, depende po kung sino po ang ilalagay nila. Halos lahat po. Matagal na po ito. Nire-restore lang. May maintenance po na nilalagay. Yan po, pag may gaya ng May Flowers Festival, pinoprocession po natin ang mga imahe ng ating mga apostles at mga ni Jesus Christ. Para po pagpapaalala po sa atin ang sakripisyo na ating mahal na Panginoon Jesus. Pagpapasyal po kayo dito, magsimba po tayo dito sa St. John Cathedral,
Parish Church ng Dagupan City. Ito po yung main church ng mga Katoliko po, as a Roman Catholic.